guys, for this video, mag-unbox tayo ng dalawang Airpods Pro. Ito yung original at yung fake na Airpods Pro. So, simulan natin sa packaging niya. Simulan natin dito sa fake na Airpods Pro. Kung papansin nyo, yung packaging niya is parang plastic lang na ginamitan ng heat gun para mag-close at mag-fit sa box. Alam niyo yun? Tapos, pansin naman natin yung sa original. Yan, kung papansin nyo, sa original, may arrow siya kung saan siya pwedeng buksan. Ipipil nyo lang yan, tapos doon siya pwedeng buksan. Ngayon, sa weight naman, may pagkakaiba yung timbang niya. Mas mabigat yung original kasi sa fake. So ngayon, buksan na natin yung Airpods natin. Unahin muna natin yung fake na Airpods. Gamitan natin siya ng good din kasi para madali natin buksan. Bukas na siya. Sunod natin yung sa original. Pilang natin siya dito. Ngayon kung gaano siya kadaling buksan yung original kaysa sa fake. Then set aside na natin yung plastic. Ngayon, pansinin natin yung sa box. Tingnan natin yung box niya. Na halos wala na kayo ba? Kundi yung papansin nyo lang yung Apple logo niya is parang lubog yung design niya. Ramdam na ramdam yung design ng Apple logo. Pero dito sa Airpods Pro na original, parang papansin nyo para siyang printed dun sa box. Ngayon, buksan natin yung fake muna. Designed by Apple in California. Ito yung fake ha. So, makita ito agad. Then, ano sa laman nito? Airpods Pro. Manual. Chinese yung sulat. Manual yung nakalagay. Dito sa loob. Then, ito na yung Airpods. Kasi natin yung plastic. Natin halos ito siya. Ngayon, ano pa ba kasama nasa fake na cable niya? Cable. Ito yung extra sa earbuds. Apat na extra. Pamalit. Wala na. Ngayon, buksan natin yung original. Mas madaling buksan yung original kaysa dun sa fake eh. Yan.
Halos pares din siya. Designed by Apple California. Yan. Ang nasa loob nito is Airpods Pro. Halos parehas. Manual. Mas madami yung manual niya kaysa dun sa isa. Then ito na yung Airpods. Open natin. Maganda yung plastic. So ito na yung Airpods niya. So ano pa kasama nung nasa box ng original na Airpods Pro? Natin yung cable niya. At yung extra buds. Halos parehas lang din naman. So tingnan natin mismo yung dalawang Airpods. Halos wala siyang pinagkaiba, diba? Pero siyang made in California, assembled in China. Sa loob naman halos pagkakaiba, diba? Ngayon, kung papansin nyo, yung ilaw nitong fake is green. Na halos ramdam mo yung ilaw sa loob. Yung yung sa original, white. So, buksan natin yung fake na Airpods Pro. Tapos tingnan natin yung Airpods nila. Ito yung para sa right. Ito yung sa left ng so kumpara natin yung mga Airpods nila dun sa fake at saka sa original. Ito yung right, ito yung left na original na Airpods. So unahin natin yung right ng original at fake. Papansin nyo, halos wala nang pinagkaiba. Sa pinagkaiba original at fake halos, diba? Tingnan natin yung left. Wala halos pinagkaiba. Pero testingin natin yung sound quality niya. I-connect ko siya sa PC ko. Kasi as of now gamit ko yung aking cellphone na pang video. PC lang siguro ang gamitin ko. Parang pan-testing ng sound quality niya. Ngayon, gamit ko na yung fake na Airpods Pro. Maganda yung sounds niya. Maganda yung bass. Malinaw. Walang tinatawag na static noise, ganyan. Malinaw siya. Buong-buo yung sound niya. Ngayon, testingin naman natin yung original na Airpods Pro.
Ngayon, gamit ko na yung Airpods Pro na original. Connected siya ngayon sa PC ko. Yung sound quality niya, ang ganda, buong buo. Yung bass. Tapos yung noise cancellation. Halos yung music lang talaga napapakinggan mo. Sulit kung itong bibilhin mo kung talagang gusto mong makinig ng music. So, that's the difference of these two Airpods Pro. Halos, all in all, wala sila halos pinagkaiba. Maganda yung sound quality. Kaso may mga features na wala sa fake at meron sa original syempre, diba? So, may sasuggest ko na maganda bumili kayo ng original. Sulit, quality, and tsaka for sure na magtatagal yung Airpods Pro nyo. So that's it guys. Sa mga hindi pa nagsasubscribe sa channel natin, please subscribe, like, and hit the notification bell para update kayo sa mga upcoming videos ko. Thank you for watching guys.